Ibablock ko na siya talaga! Last na to talaga! Sasabihin po ako sa inyo, inunblock ko. Tsaka 7 months ka na naliligaw eh. So, ano ba dapat, hindi ko pa ba dapat ipaalam sa kanila yun? Kaso, hindi pa ako handa eh. What? Hindi pa ako handa makipag-commit. Ayoko muna ng serious commitment. Binlock mo na, hindi ka na niya makontak. Binlock ko na, pero may pang-stock ako no yung ano ko. Ayan, yung post ng girl, yung ex niyang Cassie, di ba? Kaya naman pala, hindi ba? Paano mo nakita yan? Ikaw lang ba may dummy account? Meron din akong ghost account. Nagkabalikan pala sila. Kaya naman pala. Hindi, baka late post lang yan nung Cassie. Ayan o, may date! Huwag kang huwag mo nang sugarcoat. Bakit ganyan yung lalaki na yan? Aray ko! Makalipas mo ang ilang buwan, minsan sabihin po ako sa inyo, inunblock ko. Kita niyo, Chinita, hindi yan yung paano mo nalaman na inunblock na kita? Nasend ko na yung message eh. So, tinatry mo habang binlock kita? Araw-araw naman eh. Nagsimula sa simple na pagsulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Ang rough. Miss mo rin ako. Bakit may nawa kayong kamay ko? Bakit? Sabi niya, namimiss niya ako at saka... Ayan ang mga post nila, ayan, Di ba, today lang yan, Sila ulit? Ano sila ulit? Hindi sila naghiwalay. Ibablock ko na siya talaga! Last na to talaga! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.